mga sakmal. Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Mga kamba, welcome back to my channel. Medyo dumadami na ngayon ng masbate. So, siguro mga hanggang katapusan, dadagsa na rin yan, yung masbate na yan. Hindi totoo yan. Tagalog naman, at ganun pa rin ang supply, marami pa rin. Kaya lang panahon kasi ngayon, mga kagamba, hindi pa masyadong putok talagang mga yung mga gagamba gawa ng itong pandemic na to. Hanggang ngayon, wala pa rin katapusan ng pandemic. Umbot sa langaw. Yung salmon naman, yung tatanong ng salmon, baka itong September, baka mayroon na. Kung kasi naka-lockdown din ng Isabela. Ayun, shout out sa'yo Kasapi. Ipadala na niya yung yung white table ni Kasapi. Pinakita na sa akin yung resibo ng LBC. So, salamat sa'yo Kasapi at magkakaroon ako ng load na white table. So, yun mga kagamba, doon kayo umorder ng white devil kay Kasapi. Papadalan kayo noon, nasa Iloilo kasi, nasa Bacolod siya ngayon. So pwede kanyong padalahan niya ng load. Sa tested and proven yun, yung kanyang white devil. Matagal na yun. Saka isa pa, hindi nag-expire yun kahit matagal na. Tagal sa akin yung isang yung ringgilya nun hindi ako nakaranas na namatay ng gamba. Talaga effective talaga, saka hindi nag-expire. So yun, panoorin nyo mga kagamba yung pagre-reject ko dyan, nirejectan ko yung gagamba kasi maraming maliit. Tinatanggal ko yung maliit talaga mga kagamba. Ayan, panoorin nyo. Kuha kong reject 2, 4, 6, 6 yan Puro patay? Reject yan, mga maliliit. Tinanggal ko. Ito yung reject mo ito, dalawa, tapos ito 6, ayan ito may sobrang konti. So buklatin natin itong reject alanganin itong mga sukat nito. Ayan mga reject yan buksan ko. Ayan, maliit ang butas yan. Akala nyo malaki yan maliit ang butas yan. Ayan maliit na kaha yan Ayan, may iksi na kaha yan kumpara natin dito. Ayan, tignan nyo ayan, para ayan,
May sinakahayan, kaya akala nyo malaki yung gagamba. Akala nyo pati malaki ni Reject. Hindi. Reject talaga, alanganin. Pangit ang gagamba nyo nga dumating. Hindi ko alam saan yung kinuha ito. Malinis lang dito. 5 yung na malinis nito. Tsaka yung dito. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!